Limang katao naman na tinukoy bilang pawang street-level individuals ang inaresto sa ikinasang buy-bust operation ng otoridad sa Villasis, Pangasinan. Ayon sa pulisya, nagsimula ang operasyon matapos idulog ng isang residente ang umano'y nagaganap na transaksyon ng iligal na droga sa lugar. Nasamsam sa operasyon ang 12.4 na gramo ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga na 84,320 pesos at apat na sachet na may bigat na 6.3 grams ng hinihinalang tuyong dahon ng marijuana na nagkakahalaga ng humigit kumulang 756 pesos. Na-recover din ang iba't ibang non-drug evidence kabilang ang mga cellphone, weighing scale, plastic sachets, marijuana grinder, cash na 146,600 pesos at isang motorsiklo na walang plaka. Ang mga naarestong suspect ay kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya at mahaharap sa kaukulang kaso kaugnay ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM.